Aprobado na sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang panukalang batas na mag-aalis sa travel tax na ipinapataw sa mga pasaherong sasakay sa international flights palabas ng bansa. Sa plenary session itong Miyerkules, inaprubahan sa pamamagitan ng voice voting ang Travel Tax Abolition Act o House Bill 8464. Ayon sa may akda ng panukala na si Representative Sandro Marcos, panahon na para alisin ang travel tax na tinatawag niyang outdated financial burden na ipinataw pa sa ilalim ng Presidential Decree No. 1183 at Tourism Act of 2009. Sinabi ni Marcos na sa kasalukuyang economic environment, dagdag gastos lamang ito sa mga Pilipinong nais bumiyahe para sa trabaho, pamilya o oportunidad sa ibang bansa. Tinatayang kumikita ang gobyerno ng humigit kumulang 8 billion pesos kada taon mula sa travel tax. Samantala, ayon sa Committee on Tourism at sponsor ng panukala, ipinakita sa mga pag-aaral na mas lalaki pa ang kita ng bansa mula sa turismo kung aalisin ang naturang buwis. Aniya, ang travel tax ay orihinal na ginawa bilang paraan upang pigilan ang labis na paglalakbay palabas ng bansa at makalikom ng dagdag na kita para sa gobyerno. Ngunit sa kasalukuyan, sinabi ni Madrona na nagiging hadlang na ito sa paglalakbay ng mga Pilipino at maaaring makaapekto sa paglago ng tourism sector. Kapag tuluyang naisabatas, inaasahang bababa ang gasto sa international travel, mas hihikayatin ng mga Pilipino na bumiyahe at magbukas ng mas maraming oportunidad sa turismo at ekonomiya. Bahagi ang panukala sa Priority Legislative Agenda ng Legislative Executive Development Advisory Council. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.